Walang preno kung bumatikos, Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng LAPID FIRE! Ekecho, eh, hindi raw masaya si Presidente Duterte sa mga pinapahayag na kritisismo laban sa gobyerno nitong si Dr. Liachon ha? Uh, tungkol sa paghawak ng gobyerno sa coronavirus pandemic. Yan ang sabi ng Malacanang uh, naging transparent daw. Pinasisinungalingan nila. Naging transparent daw. Uh, ang gobyerno. Ay kasi nga po, uh, dahil tinutukoy nitong si Liachon na ang nasa likod na para siya pagbitiwin sa pwesto ay eh si Roque at saka si Ducue, mga kaibigan. Ano sabi ni Roque? Eh, pumayag daw ang presidente na ito si Liachon eh, hindi dapat ha na pumupuna sa gobyerno sa paghandle o pagpamamalakad, paghawak ng pandemic. Mga kaibigan, yan ang hirap eh. Merong ina -appoint na gusto, eh manod ka na lang. Paano kung may konsensya yung nakaupo? hindi eh, naman lahat ng tao yata na nasa gobyerno, ay eh, lahat walang konsensya. Di ba? O, oh, eh paano kung inusig ng konsensya isang tao, ibig mo sabihin eh, magsasanla na lang siya ng kaluluwa niya, kay tanas, tsaka sa impierno Ganun ba yun? Ba? Ewan ko sa inyo. ba? Diba? Oh, sabi nito, si Liachon, Anya, binibigyan niya ako ng masyadong kredito. Siyempre, pahambol effect. Ha? Ah, pahambol effect si Rockwell. Eh, yung pahambol effect mo, hindi mo na pwedeng gamitin yan, yung pahambol. Eh, saksa ka ng yabang ka kung makapagsalita sa TV, tapos magpapahambol ka. Sino man sa sa'yo? Di ba? May naman na niya ako ng ano eh, ng masyadong kredito eh. Kasi nga, gusto niyang palitawin, wala siyang ganong kapangyarihan. <laughs> Di totoo yan, Rockway. ko ano man, oh. Sobra na nga sa paggamit ng kapangyariya. Pati media nga, nabubusalan mo eh. Di ba? Oh. Ano sabi niya? Pambansang laway lang po ako. Ba? Talagang pahambol, ano? Baga, laway, pwede mo talagang tapakan yan eh. Di ba? Oo. Oh. Eh, pero kulang yung sinabi niya. Pambansan laway ka nga. Hindi mo lang sinabi na panis na laway. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng... Lapid Fire! Wala po talaga akong kapangyarihan. Ba? Ano? Gusto mong kapangyarihan? Yung kay Darna? Ba? Umanap ka ng batong itim. Wala rin siyang kapangyarihan eh. Ba? Hanapin mo si Ding. Baka dala yung bato ni Darna. Yung batong itim. Balita ko, lumulunok ka rin ng batong itim eh. <laughs> Misigaw ng Darna. Di ba? mga kaibigan. Oh, eh. Ano ba ito napuntahan natin? Ano ba ito? Programa ba ito? Gay bar. Ito ba malakanyang o gay bar? Eh, Tuloy ko lang to. Yung pahambol. Pinyari, no? Wala po talaga akong kapangyarihan na magkompel. compel sa kahit sino sa kanila na mag-resign. Eh, resign. Ha? Huh? I am just the national saliva sa English. Ha? Huh? What kind of saliva is that? Is that with phlegm? <laughs> saliva with phlegm? Or, I don't have the power to compel anyone to resign. English lang eh. ba? Diba? Ba't But gano'n ang dyaryo ngayon? Sinabi sa Tagalog, kailangan pa nilang Englishin. Ah, uh, para bang gusto nila ipakita na English newspaper sila pero magaling sila magsali ng ng English mula sa Tagalog. Ganun, ganun ano? Uh, during our last meeting with the president, sabi niya, The president himself asked why Lia Chun was talking like that. So, let me correct you, Dr. Lia Chon. It's, it's not me. Huh? It's not Secretary Duque. But the president himself noted that you should not be doing that, what you were doing. tanong' nyo naman sa akin, eh kung hindi pambansang panis na laway, panis na laway na ito eh, si Rokwe. Kasi nawala na yan dyan eh, di ba? Bumalik lang eh, panis na eh, di ba yung panis yung lanay ni, eh, Panis na nga eh, mga kaibigan. Eh. Naalala ko tuloy yung <laughs> nagtitinda ng panisal sa tundo. Eh pag umaga, alam ni'yo naman eh, sa bakery. O oh, eh, tao, maaga pa lang, hanggang bumibili ng pandesal. Mga kaibigan, eh, may bumili. Itong bumiling ito, umuwi, nakabili. Magkalain niya eh, bumalik. Sabi, eh, ano eh, sasoli ko itong pandesal. Bakit? Ba't mo so sasoli? Eh, panis na o eh. Magang maga, sipi mo, panis na raw yung pandesal. Sabi nung natitinda, eh, gago ka pala, baka yung laway mo panis. <laughs> Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Alam niyo yung panis na laway, nangangamoy yan eh. Di ba? Ang baho niyan. Tapos eh, gumaka ka, pambansan laway ka. Oo. Oh. Eh yan ho, ha? Mga kaibigan. Eh so, sa ngayon, tatapatin ko kayo, kahit ano pa sabihin ng Malacanang diyan, kahit si Presidente Duterte mismo, mas kapani-paniwala si Liat sa inyong lahat. Bakit? Dahil ba sa si Liat Chun lang ang gusto nating paniwalaan? Dahil ba ayaw na natin silang paniwalaan? Kahit wala na silang kredibilidad? Ba hindi? E bakit para sa atin, mas kapanipaniwala ang sinasabi ni Liat Chun? Kasi po, yung sinasabi ni Lietchon, eh ang tumutugma sa realidad na pangyayari. Hindi dahil sa ayaw natin silang paniwalaan. Hindi ba? Yun, yun eh. Hindi niyo ba alam? Baka Teka mo na, Tinatawagan ko si, ano eh, si Bad Eli. Kuyukot Suriano. Mga kaibigan. Si Ellen Kuyukot. Aba eh, may concert kasi ito. Bibili ko ng ticket. <laughs> ha? Mahilig mag-concert ito eh. Itong damuhon to. Mga kaibigan. Itong wanted, fugitive, rapist leader ng uh, ADD, MCGI, si Bad Eli Kuyukot Suryano. Ba, maraming miyembro bibili niyan. Ngayon, eh may negosyoso, nagtatanong sa akin, eh maganda ba niya concert ni Brad Eli? Magaling bang kumanta yan? Bawo ko. Bakit? Ikaw ako na itanong mo. Eh mangyari na balitaan ko ha niya, may concert na gagawin niya. Oh, ah, ganun ba? Oh. Eh gusto ko ha niya makapanood at bumili ng ticket para mapanood ko siya. Pero bago ako bumili ng ticket, sabi niya, gusto ko muna ng malaman sa iyo. Kung yan ba si Bad Ellie, magaling kumanta yan. Para mapanood, kung panonoodin kong concert niyan, hindi ba masasayang ang pera ko diyan? Ba hindi. Sabi ko, in-endorse ko pa eh. Mga kaibigan, manood ka. Eh hindi, anong masasabi mo? Ba hindi ako magsasabi sa iyo. Eh paano ko malalaman na hindi masasayang ang pera ko? Ba paririnig ko sa iyo. Kaya sabi ko, makinig ka ngayong gabi. Oh. Aw, oh, ganon ganun ba? Aw, oh, sige. Pakikinggan ko, ha? at iparirinig ko, kaya kita pinakikinig, iparinig ko sa'yo na yan si Brad o oh, Bad Eli Kuyukot Suriano eh magaling kumanta yan. Panoorin mo concert niyan. Eh bakit? Parinig mo. O oh, narito. Ganito kumanta si Brad Eli <laughs> sa kanyang concert. Ina Valencia. Estela Suarez nagbuburles si Pepsi Paloma at si Rosana naglilislis si Kirina Landipa si Kirina hubot hubad nagbobomba <laughs> Narinig nyo? Si Bad Alien! E. O, Ganito ko oh, man tayo, no? Nagko-concert siya. Ito kinakanta niya pag may concert siya. Ina Valencia, Estela Suarez, nagbuburles, si Pepsi Paloma, at si Rusana naglilislis, si Kirina Landipa, si Kirina Landipa, hubot-hubad, nagbobomba. Walang yang concert yan, no, mga kaibigan. No? Alam mo kung saan gagawin ng concert? Ha? Bay sa kwan eh. Sa grandstand. <laughs> ano masasabi mo rin sa kanta mo, Bad Eli? Gago! Tanga! Inutil! Talantado! <laughs> <laughs> mga kaibigan, no? Gusto nyo mapakinggan ulit. Kung paano kumanta si Bad Eli. O, oh, ito. Pina Valencia, Estela Suarez, nagbuburles, si Pepsi Paloma, at si Rosana, naglilislis, <laughs> si Kirina Landipa, si Kirina Landipa, hubot-hubad, nagbobomba. <laughs> Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwiran komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng Lapid Fire! Eto, tinanin niyo, mga hakbang ng gobyerno, di ba? Mga hakbang ng gobyerno. Kaya nyo naman makinig sa tama eh. Alam nyo, yan po na. Yan po na. Lalo na, constructive. Hindi masama yan. Ah, ikaw ba, nung no, maliit ka, hindi ka pinuna? Simula nung no, maliit ka? Kahit siya nga magpunta, kahit sino tao, pinuna yan. Unang-unang pupuna sa'yo. Magulang mo. Ibig ba sabihin, pagka pinuna ka ng magulang mo, masama yun? Oh. Ganon din ang publiko. Kasi merong responsibility kayo sa publiko. Accountable kayo sa publiko. At merong mga kamukha namin na naglilingkod bilang mamamayag, eh, na namin kung ano yung nakikita naming kamalian. Pero hindi dahil ayaw namin sa inyo. Ano mapapala namin kung gagamitin namin ang mikropono? Eh para lang awayin kayo. Ano, napala ko ron. Meron ba? Wala. Eh ba't natin ginagawa yon? Para malaman nila na mali ang kanilang ginagawa. Lalo na ang presidente. Malaman ng presidente ang gumagawa ng kamalian sa kanyang gobyerno. Katulad din ang sinasabi ni Lea Meron bang, yung bang pagba, pagkabahala ni Lea sa maling ginagawa yung mga inatasan ng mga siwa sa pandemic, mga kaibigan? Itinuturing niyo bang, dapat bang ituring na masama yun? Eh pagka dinipensahan mo pa yung mali, ibig sabihin, isa ka pang incompetent. Itong sinasabi ni Roque, eh, galit pa raw si Presidente Ror, aba, eh siya nga matutuwa doon sa hindi totoo. Doon sa nagsasapanganib sa buhay ng marami, abay, ibang klase yun. Ha? may ayaw na. Di ba? Ano yan? Nilagay kayo para ipag-iitan nyo mali? Ba? Hindi pwede yan. At hindi tama yan. Sa inyo lang pwede yan. Oh, di ba? Sa inyo lang yun. Walang ganong standardo oh, pamantayan katunayan, may batas pa nga ng pamantayan para sa mga employees and officials na dapat sundin. Lalo nito, mabigat ang sinasabi ni Liat John. Katulad din po, nang nauna na nating sinabi ilang beses na sa mga nakaraan na ang eskwela, hindi muna dapat ipagpatuloy ngayon taon. Mas naniniwala ako sa panawagan ng mga local officials. Nauna na nating uh, nabanggit, di ba, sa panguna ng mga local, yung mga municipalities, mayors, muni, uh, muni, uh, municipal mayors, di ba, sabi nila mas mabuti after January 30 na ang pasukan. Mas safe yun. E eh, lalo ngayon, itong ipinahayag ni Liat Yon, ang nagpapatunay na delikado sapagkat wala kayong ginagawa. Imbis na ipag tapat ang katotohanan ay tinatakban pa. Walang preno kung bumatikos, malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Meron na naman, no? hindi lang mga mayors na nagsasabi ngayon. Pati mga gobernador. Ito sabi ng mga gobernador. Ito naman yung League of Provinces of the Philippines. Noong uh, mga ilang linggo nakakaraan, yung local mayors, di ba? mga municipal mayor sa buong bansa, mas marami yun sila nanawagan sa Department of Education dahil dito sa sila lang kasi naniniwala eh. Yun si Briones at Kung Kastila yan, ang apelido niyan, at eh, atat na atat eh, sa school opening. Bakit? makikinabang mga eskwela eh. Katunayan, may balita ah. Yung pong mga private schools, nagsasabi na ano anya, lugi na kami. Ha? Sa tagal nitong ano. Ba? Parang it goes without saying na sila pa ngayon ang kailangang tulungan ng gobyerno. Bakit? Kasi ang binibilang nila yung lugi ay eh yung kinita sa mahabang panahon. Binilang nyo ba? ba? Diba? Kinuwenta nyo ba kung gano'ng kalaki ang nakamal ninyo na salapi sa mga estudyante, lalo na sa mga magulang na nagpapaaral ng kanilang mga anak na kahit na ikangay dugo at luha ha, ang ipuhunan mapag-aral lamang sa pribadong paaralan yung mga karaniwan tao. Di ba? Di ba, Alisana, kung lahat tayo may kakaya magpaaral sa Ateneo, Lasal, Sambeda, eh wala eh. Kasi ni ano yung mga universidad na mga mas mura? Ha? Sinisikap na magulang yan. Magkaroon ng magandang uh, education ng kanilang mga anak. Masabing doon nakapagpatapos ng anak. Na walang habas kung pahirapan ng kung ano-anong paniningil Parang miral ko rin. Pati eskwela, ganun. Sipi mo, mga graduation lang dati, di ba? Ginagawa sa iba para bago magpaalam yung yung estudyante gagraduate ng elementary high school, bay, tinataga pa eh sa graduation, sisingilin ng libo-libo para ibabayad sa benyo lumalabas pa eh. PICC. Pero, may ginastos ba sila ron? Maliban sa upa? Eh, ilan yung singilin mo ng liman libo halimbawa, isang estudyante na gagraduate? Gaano karaming estudyante yan sa isang universidad na tigli liman libo at magkano lang ba yung venue? Samantala sa sarili nilang universidad, Meron naman silang venue ron. May auditorium, may theater, di ba? Kung wala, di doon kayo sa, sa ground kayo, doon sa, ano tawag mo, sa campus, di ba? Doon kayo mag-graduation. dapat pagbabayarin mo? E dito lang, eh, sa pinaplanong pagbubukas ng eskwela. Eh. Walang gagastos siya ng eskwela lumalabas. Eh. Kung mag-online, di ba? Ano ginagawa niyo? Di magkakamot lang kayo na itlog niyo rin sa eskwela. Pero, nakapaningil kayo ng tuition. Yung malaking responsibilidad na dapat tugunan ng eskwela kung bakit pinag-aaral yung mga anak para makatuwang ng mga magulang sa paghubog sa kanila, sa kanila mga anak at pagpapalaki sa kanila, ang gaganap yung magulang na rin eh. E di yung magulang ang bayaran nyo ng tuition, mga damo kayo, ha? dapat yung dex ang bayaran nyo yung mga magulang para ika nga po sila ay ma-inspire na gabayan ng kanilang mga anak sa pagtuturong kanilang dapat matutunan sa pamamagitan ng mga kung ano-anong internet, mga ha, ah, TV, may radio pa eh. Radio, malabo yun. Patugtugin nyo na lang yung kay Yoyoy dun, yung ano, yung mag-exercise tayo tuwing umaga. Yan, pag mag-exercise ka, pwede yung radyo. Di ba? Habang tumutugtog yung kanta ni Yoyoy. Oh, eh, pero ano ito eh? Lecture ito eh, di ba? Lektura ito eh, sa mga subject eh. Eh kung yung actual nga na nakikita at naririnig mo yung nagsasalita eh. Minsan eh, maiinip ka eh. Di ba? Mga ngawit ka rin eh. Yung pa nasa radyo. Sabi ko nga sa inyo, buti wala na si Kuya Cesar. Kundi yun ang magbabasa ng lektura, mo. Mga kaibigan. <laughs> Diba? ba? Ang bagal magsalita po noon, ha? Uh, eh ganun ho 'yun eh, mga kaibigan eh. So, eto, ang sabi ng mga gobernador, ah, uh, iurong muna yung opening ng klase. Ha? At sila ay nagdududa sa kahandaan ng gobyerno na ipatupad yung distance learning strategies. So, yung sinasabi natin kanina na mas kapanipaniwala si Liachon kesa kay, kahit kay Presidente Duterte, mas naniniwala ako kay Liachon sapagkat yung sinasabi ni Liachon, yun ang tumutugma sa realidad kesa sinasabi ni Presidente Duterte. Di ba? O, oh, katulad nito. Noon pa natin sinasabi, huwag niyo ipilit yan. Katarantaduan niyang uumpisahan ninyo enrollment. Mga, ang laki ng gagasusin niyo, malaki na naman pera, mawawaldas diyan. Hindi pa nga na umpisan, Hulaan ko na. Ano malya yan eh, yung bibili ng transistor radio saan? Sa China? Ha? Yung tig tigbe 20 pesos, Pababayaran ninyo ng tatlong daan sa gobyerno? Anong kalokohan yan? Tsaka yung transistor, bibili ka ng baterya ron. Di ba? Kung di baterya, karamihan ng transistor radio o radio, di baterya yan eh. O kaya kuryente. O sino mapeperwisyo habang nadadagdagan ang konsumo ng kuryente sa bahay, ang napeperwisyo magulang. Lumalaki gastos ng magulang. 'di ba? Hindi niya pa naaasikaso yung ibang bagay na mas importante rin niya. 'Di ba? Kaya mo pinag-aaral 'yan para ang magulang eh makakilos, 'di ba? Sa ibang bagay. Kaya ka nagpapaaral ng anak, isa sa dahilan 'yon, 'di ba? At at the same time, naka nakakapag-acquire ng Kanyang foundation ang isang nag-aaral, di ba? Na anak. Hindi mo maintindihan ito eh. Kitang-kita mo na ang realidad eh. Lalo ngayong nagsalita na si Leachon na hindi po proportionate sa reality. Yan ang ibig sabihin eh. Hindi tugma sa realidad ang pinagsasasabi ng gobyerno sa pandemic. Ibig sabihin, mas nakakatakot ang realidad kesa sa report lang na araw-araw nating naririnig na dagdagan ng ganito, may press cases, meron dati. Ah, Di ba? Yun ang logic eh. Yun ang sintido kumon. Tapos pagpipilitan nito si Bre... Eh di ikaw na lang magklase magisa mo. Baka mas kailangan mong bumalik eh, sa klase. Kasi ang hirap mong umintindi. Oh. At naatat kang makapag, makapangulekta ng tuition yung mga private school. Gusto mo pa, itaas ang tuition pi. Saan mo pa kukunin ngayong naghihirap ang mga tao? Ngayong naubusan ng pera mga tao? Bumagsak ang kanilang kabuhayan? Dahil sa Puro hindi tugma ang ginagawa ng gobyerno, ang pinaplano. Di ba approved by the president yung mga balaki ni Briones, nakatelevise pa nga? Oh, may imprematur ni Presidente Duterte. Oh, e eh, paano kaming maniniwala ngayon sa report dito pagdating sa kaso ni Liachon, mas kapanipaniwala si Liachon kaysa kay Presidente Duterte. Dahil yung sinasabi niya, yung binibigyan niya ng imprimatur, eh mali eh. Compared mo sa reality na hindi mangyayari. Mga kaibigan, ang mangyayari lang, pera. Kita mga eskwela. Eh yung sinasabing Nagre-reklamo mga universidad. Hindi dahil sa ayaw namin kayo kumita. Pero wag niyong I, uh, wag niyong gamitin siyang yan para kayo makasandok ng pera sa gobyerno. Para ninyo pakialaman ng pondo ng gobyerno. Ha? Bakit? Matagal na kayong kumita eh. Ang kinukwenta niyo yung hindi nyo kinita dito sa pandemic. Pero yung kinita ninyo sa mahabang panahon ay inyong kwentahin. Sama nyo sa kwenta, di ba? Walang preno kung bumatikos, malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng Lapid Fire! Eh sabi nga natin eh, meron pa bang pinakamagaling? Para maubusan na ng paliwanag itong gobyerno na malabong paliwanag. Mga kaibigan, wala namang nagagawa. Tigil na natin ang kalokohan. Lahat ng binabalak ninyo, huwag nyo na ituloy. Isa na lang eh, ituloy nyo. Kasi nakikita namin dyan eh. Ako, wala namang kayong pinaghahanda kundi yung 2022 eh total, yun ang gusto ninyo. Ay inyo nang may kontra. Ayun, pag may kontra, si Bak. Di ba? Total, ayaw nyo niyan. Ang gawin nyo na lang, ituloy nyo na yung quarantine hanggang 2022. Isagad nyo na. Total, wala rin naman kayong gagawing matino. Ito sinasabi ninyong opening of classes na gusto ninyo mangyari hindi naman pwede yan eh. Kahit ako magulang, sabi mo, opening of classes, papapasukin ko ba anak ko kung matino ang pag-iisip ko? Ha? Ba hindi? Hindi ko papapasukin. Walang matinong magulang ang nasa matinong pag-iisip ang magpaparal ng anak niya ngayon. Oh, sige nga. Tingnan ko kung di magmukal loko-loko yan si si Briones. Parang MMDA. Walang ginawa kung di pagkakapira. Ha? Ah, bicycle lane. Napag-usapan yung bisikleta. Ba, bumili agad ng pintura eh. Nagpintura ka agad na mahaba doon sa edge. Ah, talagang, talagang ano na eh. Di disregarded na yung kahihiyan eh. Ha? Ah? Wala na sa kanila yun. Sipin mo, labag sa sintido ko mo nyo na, ilagay mo yung bisikleta doon sa EDSA, eh di lalo na. nagka leci na lalo ang disgrasya dyan at saka pagsikip. Kalay mo, bawasan mo yung dadaanan ng mga motorista ron. Bibigyan mo ng espasyo yung yung bisikleta malalagay pa sa panganib. Disgrasya, buti natin dyan. Oh. Huh? Hindi mo alam kung saan ang hihiram ng mga utak ito mga to eh. Mga kaibigan eh. ba? Diba? So, masisisi nyo ba kami? Ano, sisisihin nyo kami? Eh, bakit sisisihin? Ayon nyo, ayon nyo maniwala sa gobyerno eh. Puro kayo, batikos. Eh, ba't mali ba itong pag-intindi namin? Oh, kami ba ang nagpa-resign kay Ano kinalaman namin sa resignation ni Eliat Kami ba nag-imbento niyan? Oh, kami ba nagnakaw dyan sa DOH? Yung nagsasalita, yun ang gusto niyong gipitin. Pero yung gumagawa, na sinasabi nung nagsasalita, e eh, paborito nyo. Ano ba yan? Anak Anakanang... ka Puro kayuhin. Puro kayuhin. Puro kayuhin. Puro kayuhin. Hindi maintindihan. Di ba? Puro kayuhin eh. Puro kayuhin! Puro kayuhin! Puro kayuhin! Hindi maintindihan. Yung masama, ginagawa niyong mabuti. Yung mabuti, ay ginagawa niyong masama! Anakan ng samba kami pupunta? Saan niyo gusto? Sasakay ka ng buso. Darating si Nebriha. Eh, ba't ka nakatayo dito? Katayo yung tao eh. Ha? Pagkatapos, eh, puno na niya eh. Kaya ka nakatayo. Hindi nasusunod ang social distancing. Nakatibi pa ang tarang. Ay, eh. Kuma eh, Sabi, eh, ikaw, ikaw naman, pag nakita mo, puno na yung bus at nakatayo ka na, eh, bumaba ka na. Nako. Anak ka nang po. Anak ka nang po. Anak ka nang po. Anak ka nang po. Hindi siya anak ng po. Siya y dating po. Pu. Dating pulis. 'Di ba? Oo. Oh. Mga kaibigan, Tama ba kami? O kami na naman ang mali niya sa bandang uli. Sisisihin niyo na naman. Eh kaya hindi magtagumpay ang gobyerno dahil sa pagpunan ninyo. Ano? Eh kahit po nahinamin kayo, 24-7, hindi na kami matutulog sa pagpuna. Baliwala naman yun dahil binabaliwala niyo naman eh. Wala naman kayong Binago eh, doon sa pinupo na sa inyo. Eh. Nagtsatsaga na rin kami. Bakit? Eh gusto rin namin gumanda. Gusto rin namin kayo magtagumpay. Ba? Pinupo na mo, gusto mo magtagumpay? Aba oo! oo. Eh, hindi yata, tugma yun. Eh sa mga siraulo, hindi tugma yun. Eh ba't mo nasabi yan? Eh syempre, pag pinuna natin, ha? Gusto natin sila magtagumpay. Paano si paano nagiging tugma yung gusto mo magtagumpay dun sa pagpuna? E eh, di baguhin nila, di ba? Yun ang dapat nilang gawin sapagkat accountable sila ay public office. Is a public trust. hirap magpaliwanag. Namalat na ako. Kasi pag nagtagumpay ang gobyerno, kaya natin sila gustong magtagumpay. Pag nagtagumpay sila, sino makikinabang? Aber? Sino? Hindi ba tayo? Hindi ka ba dadakilahin ng Pati ninuno namin, dadakilain ka. Kapag ginawa mo ang mabuti para sa mga mamamayan sa amin. Pag nagawa niyo yon, yung ninuno namin, nakalibing na. Dumadakila sa iyo yun, makakala mo. Oh. Binabati natin ang ating mga katropa, si Arlene at Mon Barias sa Amsterdam, uh, si Jorge Beichong sa Tokyo, Japan, si Buenas Dias, Joel Diaz sa Italy at si Carolina Loge ano po, oh si uh, uh, Andres Bonifacio na Michigan, June di Valencia singer actor si Rosita Dici si Yula Sutelo si Kaenyang Mina at aka ni Flor Mata Saludes sino pa ba Ella Samson Albiar Carolina uh, Carol Torres Brihino si Carmela Torres Balcos Gina Gina ng Maynila Oh. Okay, may makalimutan pa ako. <laughs> Di ah, enjoy lang tayo sa... Si Castor Sevilla. Yan. Ang uh, batikang musician. Dating vocalista ng Abracadabra. Nasa Guam, si June Gases. Yan. Ricky Valero ng Pulilan, Bulacan, si Napoleon Gasga Poliero ng Riyadh, Saudi Arabia, si uh, Michael Jeronimo Lim II uh, sa Asbay, ano yan? Uh, Saan ba yung Asbay? Ha? Huh? O oh, nakasubaybay? Hindi natin nakikita, Michael Jeronimo Lim, the second. Rosalina Santos. oh Arnel Biroya, isa pong uh, leader ng samahan na mga naglalaro ng table tennis. Vice President siya na. National Vice President. Tony Aguila uh, ng uh, Ontario, Canada. Yan. Si Jomar D. Apolinar. He Hector Baby Laurio. Nanonood sa atin daw lagi. Si Longo Bibas. Sa YouTube eh. ba? Diba? Rosie Oswald Cortez Santos Jr. Raymond Sarabia. Roji Tortal Aquino ng Cebu. Oh, Carlos Tadeo Celestino, Marisa Martinez, Crisiel, ah, si Baste Sebastian, Miss Magnolia Sabas, ang champion po ng ang bagong kampiyon, original, ha? Ah. Ah, yan din nagpasikat nung awiting yagit. May pelikula yun eh, di ba? Uh, George Santiago, Priscilla Mercado Uy. At eto ha, ah, inuumpisa na ang politika. Bagay, hindi na natatapos yan. Eh. Talagang dyan nila pinaglalaruan ng publiko para i-divert ang attention natin. Talagang pinaganda nila is 2022 lang. Huwag na tayo, tumigil na tayo. Yun ang hahati sa ating mga Pilipino. Yun ang gusto nilang gawin eh. Mas madaling sakupin ang isang bansang hati-hati kesa ang bansang nagkakaisa. Nakita ninyo ang Vietnam, mas kagalang-galang ang pagkatao kaysa sa mga Pilipino. Bakit? Maliit lang silang bansa, pero hindi sila pumapayag na basta na lamang silang uh, bababuyi ng bansang China. Mga kaibigan. Eh tayo, divided eh. Kaya nanalo ang Vietnam sa gera. Dahil sa pagkakaisa nila. Walang nagtatagumpay na hindi nagkakaisa. Ang tawag dyan, kinagawa sa atin ngayon ay divide and rule sa pamamagitan ng ano, ibalik tayo sa isang panahon sa away ng dalawang pamilya sa politika. Kalimutan natin. Kaya ako, ayoko ko nang hindi tayo dapat pumili ng iboboto dahil sa partido sa politika. Ang pagpili ng kandidato na iboboto mo, ibasi mo sa kanyang pagkatao sa kanyang track record. E eh iba sa urinary track infection eh. Ano? Ninoy, Marcos, ganon? Aquino, Marcos? eh ani natin sila. Hindi eh, naman sila ang kandidato eh. Di ba? Kahit pa saan pumanig ang isang kandidato, kung yung kandidato walang ya, eh talagang Baliwala yung partido, walang yan na talaga yan. Ako nga, nabubuisit ako eh. Tanong ko lang sa inyo, to sagutin ninyo. Yung mga politikong binoto ninyo, lahat. Lalatin ko na yan, sige. Maliban sa kukonti lang eh. Kukonti lang ang merong talagang pinagdaanan. Magandang track record. Karamihan, Naitanong nyo ba sa sarili nyo? Ba't sila nandiyan sa pwesto? Ano ba ang ipinuhuna nila? Para ninyo ipagkatiwala sa kanila ang pamamalakad ng ating bansa. E mas may ipinupuhuna ng mga nasa radyo. Mga komentarista sinasabi ko, hindi announcer ha, na nagpapanggap na komentarista. Nag-i-interview, komentarista na. Nagbigay ng konting opinion, komentarista na. Ang komentarista, ganito. Ha? Pipitsuging komentarista yung naririnig nyo. Konting opinion. Tapos, tanong-tanong. naamong oh, ko, magprograma kami. Kaya ba nila to dalawang oras? Ha? Dumidiskurso? Asan ang papel? Ha? Eh sila, lalaki ng mga Idiot board niyan eh. May mga nakasulat ng sinusunod diyan eh. Oh. Uh. ay na komentarista, kamukha ni Waldi Carbonel. Ha? Ang nakataya ay ang kanyang pagka ang kanyang pagkatao. Na kanyang inipon sa matagal na panahon. Ang kredibilidad, hindi yung sumulpot ka lang sa Social media, sikat ka na. Paniniwalaan ka na. Hindi ganoon ang kredibilidad. Ang credibility ay ipinupundar. Parang kayamanan yan na ipupundar ng isang tao. Tapos gustong wasakin lang. Tapos kayo, maniniwala kayo sa isang gustong manira kung sino-sino lang. At ang sisiraan mo yung nagtanim ng mahabang panahon nag-invest, nagtaya ng buhay kahit sa ang administrasyon. Sabi ko nga sa inyo, lahat ng administrasyon binanata namin pag mali. Eh dito eh, paniniwalaan mo ang binabanata ng mga bumabanat sa pumupuna. Ang, ang binabanata nila, wala sa pwesto kami nung na pinupuna namin, binabatikos namin, yun nakaupo, si Marcos, si Cory, lahat yun. Oh, ito hindi pwede. Bakit? Hindi pwedeng punahin. Gasala sa nonsense. Oh. Priscilla Mercado, uy, hindi ko na mababati lahat. Mirna Guillermo ng Chicago. Roxanne Rankin ng Florida, Joan Uishi, Roger Buri ng San Pascual, Batangas, Aida Trillana ng Paris, France, Edwin Angara ng Western Australia, Nel Toledanes de Sena, Belle La from Kuwait, Jerry Lim, katropa natin sa Los Angeles, tsaka si Jerry, si Oscar De Jesus. Oh, si uh, Peya Peya, Yabadaba Dudes. Uh, Ara Herrera. Si uh, Alec, Alexi Ocampo. Oh. An, Annie Town Draw ng London. Oh. Si Paul Higo, San Pedro Laguna. Binabati ko nga pala si ano. Si ah uh, nito. Si Roy Japan Tour. Pasensya na nakalimutan ko kapon eh. Ako eh wala kasi ng assistant. Yun namang kasama natin eh, yun ang nagbabantay sa ating social media. Si Michael, ah, nabanggit na natin. Ah, Boji Magkasi. Oh, June Arbolado. Matagal na nating taga-subaybay si Jun Arbolado. May na sampung taon ito, Hindi ako nagkakamali. Edwin Javier. Josue Hernandez. Sal Diting. Greg Belus Jr. DC Incarnacion. Maria Magdalena Ruiz. Annabel Madamba. Danny C. Trias, isang mahusay na musician ng FBC Rebirth. Susan De Los Santos. Si Susana De Los Santos nga pala na ating katropa. na ko, Susano. Si Globen Antaso. Watching, ha? Greg, uh, Oscar Villarus. Len Mihares, Jan Kitalig. Nandiyan ka pa ba, Jan? sa dating doon. <laughs> si Dina Pili Diaz ng Brescia, Italy. Uh, Junski Walter Monji uh, Ariel Benjamin. Birthday daw po ngayon. Happy birthday kay Ariel Benjamin. Rudy Santos. Veteran musician, dati pong original member ng Horoscope Band si Placido Corbito, Kaka Jonathan Makarilay, Jasmine Muli, dunuan ng Herbosa Tondo. Batag Herbosa pala to. Si Jasmine Muli Dunuan. Di ba kita naging kapitbahay diyan Si Bing Cardenas Branigan ng Washington, D.C. Kaibigan natin, veteranang journalist at nagtrabaho rin sa ano uh, foreign service si May J si Ka June Mariano anak ng Great uh, Judge Mariano si Gloven Antaso Diomedes Angeles alam niyo, malaki na itulong sa akin itong si Kajun Mariano. Hindi niya lang siguro matatanda. Ikukwento ko minsan na ka Kajun. Ha? Kung ano ang naiambag mong malaki nung ako'y nagsisimula pa lang sa radyo. Mga kay hindi niya alam yun na meron akong ano ho, o meron siyang malaking naiambag sa akin sa aking naging profesyon nung ako'y nagsisimula pa lang. Si Kagawad na Elie, Elena Ilyasar Sag at si dating chairman Boy Kalunsag ng Santa Mesa, Manila. Ah, binabati ko po yung mga kaibigan ng ating kaibigan din na si Ara Herrera ah, sa Australia. Si Loren Sena, o, oh, ng Australia daw na laging nakikinig sa atin, binababati ni, ni Sister Ara Herrera. O, oh. si Gerardo Retirba. Ah. Kamaita Basilio, katropa natin ito. O, oh. Alex Camacho, Keng Romero. Hindi ba ka mag-anak, Keng, yung nagdemanda sa Rappler? Ah uh, si ano Nishitas Fabros. Ba si Idol Tibon. Ah uh, sikat na broadcaster. Si Idol Idol Tibon Brian ha. Si Bon Bonales nako isang veteran musician sa USO Bay, Binabati natin. senyor, Linda Agualam ng ah uh, Hong Kong at pandakan. Uh, binabati natin. Ang uh, mahusay na songwriter, uh, singer-songwriter, Charlie Fry. Oh, uh, si Lloyd Haruda ng Hong Kong. Uh, Chwini Laikot. ah uh, Rico Bautista. Joey, ah uh, Jermaine Isidro Aguila, Romel Penesitos, uh, si Hector, nabati na natin, Salditing, si Ed Jimmy Kiason ng Sydney, uh, Joel en Jape, Cesar Alvarez, Sunny si Oro, Oh, Richard Galliano. Leonard, mm, Leonardo Arumin ng Las Vegas. At binabati niya rin yung kanyang manugang sa tondo. Si Lamean, Angie at Ronilon. Si Radex Gonzales. Ah, Miss ah, Ma'am Anak ni ng ah, ating pong idol at uh, legend Mayor Alfredo Lim oh si uh, Payas Primo Leo Villena nakalimutan ko nga palang banggitin si Mayor Lim gustong gusto binabanatan eh nakaupo banatan mo lahat yung ano yung kawalang yan nangyayari sa administrasyon niya sinulat mo binroadcast mo bukas ipatatawag ka na Iya sa'yo iyo yung opisyal. Eh, mumurahin sa harap mo eh, pagagalitan eh. Ano yung sinasabi nito? Ganyan, ganyan. O, oh, yan. Ganon silim. Lim. Nakalimutan ko eh, bukas. Paalala niyo sa akin. <laughs> Galit pa eh. eh pero, alam nyo eh, kulang na tayo sa oras eh. bayan ay isa ang lahi. Dito'y wala ang pagkukunwari. O lahat po ng mga ano ha, membro ng lakas ng inang Manilenyo, Binabati po natin. May pagkakaisa sa bawat nais. O, Dahil tayo po ay wala na namang oras, dyan po tayo muli pansamantalang magpapaalam. Ako po yung nagpapasalamat at tumingi rin ng paumanin sa lahat ng mga sumubaybay sa atin lalo na doon po sa hindi natin mga nabasa at nabanggit ang kanilang pangalan. Hindi natin nabati. Pasensya na po. Bukas ulit. Ito po si Percy Lapid. Maraming salamat at magandang yumaga! Hari Rockwell! nagmamahal sa'yo Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman Akin ito'y kailangan pang iwanan Hindi nga anong sarap Mabuhay ng buo na na. sa bayan mo So bakit yaong wakas Dito sa bayan ko Lahat kami pantay-pantay Walang kang abis Ang pag ay kulay Dito sa bayan ko Dito'y makikilala mo Ang mga kaibigan Nagmamahal sa'yo Dito sa bayan ko Walang nang aapit, ang pag-ibig ay tunay Dito sa bayan mo, dito'y makikilala mo Ang isang kaibigan, ang mga kaibigan Ang bawat kaibigan na